na tayo sa paroroonan natin. Target acquired. Humanda ka sa akin ngayon. Silip-silip ka pa dyan. Hold up to. Sir! Sir! Sandali lang ho, sir! Sir! Teka. Bakit buminatso? Hindi ka nahihig! Ano ko sa... It really hurts ang magmahal ng ganito. Nahilo-hilo pa ako, humanda ka ngayon sa akin. Akala mo huhulihin kita ngayon, pare. Ha! Ya! Ya! Tigidig, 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 tigidig. Shhh! Humanda ka ngayon sa akin. Papalapit na ako. Napagod ako. Cellphone muna, check ng social media at kape. Gob, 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 gob. Andiyan pala siya, Diyos ko! Aray, nadalas ako. Ang hirap magpadami ng views, ang hirap magpadami ng watch hours. Please subscribe to my channel. Daming sa tulungan mo ako! By the way, meron pa ako isang Shopee unboxing. Tara, samahan niyo ako. Kasama na siya. Okay. Hey guys, and welcome to my second vlog. So for today's video, mag-unbox tayo ng Shopee. I have here with me my special friend, si Mr. Money Heist. So, kumusta ka dyan? Hindi nga po pala siya nakakapagsalita. So gagamitin namin itong mga Facebook reacts like dislike, heart, haha reacts whenever we review this stuff. So, are you guys ready? So, simulan na natin siya. I-unbox na natin ang Shopee. By the way, guys, this is worth 200 pesos. So, tingnan ngayon natin siya kung ano ang laman niya. Ready ka na ba? Isang reacts naman dyan! So, here, makikita natin, okay, ito na yung kahon niya. Mystery box. This one is from Shopee. So ngayon, tingnan na natin kung ano ang mga laman ng mystery box na to. Sa Shopee ko siya nabili, worth 200 pesos. Tingnan natin. Guys, nanalo ko ng Note 10! Guys, nanalo ko ng Note 10! Joke lang! Sa pinsan ko to! Joke lang! Sa pinsan ko to! So, eto na yung mga contents ng ating Shopee mystery box. So, first thing first. Ayan, meron tayong portable gamepad. So, perfect siya for gamers. Gamers out there na gusto maglaro ng Mobile Legends, Among Us. So, ikaw, Mr. Money Heist, bilang paborito mo ang Among Us, ano masasabi mo dito sa portable gamepad? You love it! Okay! Subukan natin, ha? Ito siya, guys. Ayan siya. Tapos, try natin kung kasya siya sa phone. Ayan po siya. So, para siya maglalaro ka, para siyang controller ng PlayStation. So, pwede nyo siyang i-press and tap. So, ang next natin would be this charger from Samsung sa harap, but then, Oppo sa likod. Huh? Ano kayo masasabi mo dun? Haha, react only! And then, ang susunod naman natin would be ano to? Kala ko una, toothbrush. Pero, isa pala siyang USB light. And,
Not only one, but two. So ayan siya, perfect siya sa mga manonood ng Netflix sa madilim na lugar. Ikaw ba, Mr. Money Heist, ano bang gusto mo? Lights on or lights off? Ano mo ng reaction mo dito? Wow, reacts only dahil liliwanag ang ating buhay with this USB light! Okay, ang last natin would be this on-grip solution! So, nilalagay ito sa likod ng cellphone. Gusto mo subukan natin? Tara, subukan natin! Okay, wait lang, bubuksan ko lang siya. Tapos ngayon, ito siya. May tulad nga ako pala sa pinsan ko, gagamitin ko ang kanyang cellphone para subukan ito. Ayan mo siya. Ayan, subukan natin. Very tight naman ang kanyang grip. Mr. Money Heist. Ano masasabi mo dito? Ang galing, no? Anong reaction mo dito? Like! So, ayun na nga ho siya. For worth 200 pesos. Nanalo ko nito, super grip. And then I also have this portable gamepad. And then I also have this USB light for lights on or lights off. And then I also have this Samsung charger sa harap, Oppo charger sa likod. So guys, I'll also be posting the price of the individual items. So ayun siya guys. So until my next vlog, thank you everyone and bye!